Bicolanas. Okay, anong gagawin natin ngayon? Q&A. Who's Hindi ko who? matutulungan. Oh, simulan natin. Nakaano. Hi, Tun. Ang una pong tanong, sino ang burara? Nakinuso. Ay, si Dai. Nadungdung tuloy so ako. Okay. Ako lang next. Hindi, may explanation ba't ka burara? Hindi naman sa lahat ng bagay burara o sa lahat ng oras. May time lang. Okay, next na ako. Tudududun, tudududun. May makapuri. Sino mas chismosa? May makapuri ka na. Wala. Wala Ay, wala. Pag tayo mo, outro or next na? Next na. Kala ko ikaw mo na yung chismosa. Ako na. Tapos ka, ha? Pangit. Okay. Sino ang makakasurvive sa isang araw na hindi nagsasalita? Bakit, boy? Trip ko lang, nangingialam ka. Naglarang sa mo. Okay ka na dahil. Sinunay. Next. Sino mas maingay o madaldal? Ano ka mo niyan? Wow. May pa-lipstick ka pa. Explanation. Kasi dako sanay no, 'di ba pag may mga nangyayari, talaga kinukwento ko para alam din nila, para aware din sila. So yun, madaldal talaga ako. Okay, next. Hindi, huwag sa dungo. Ay, ako na. Ang pangit ko pa mo. Lalo na yung pa mo. May pa-lipstick ka Malala. pang red, ah. Siyempre. Ang next question. Sakto dumating si Tol. Sinong mabaho? Noon na. Dali. Easy Ito, niya. come here. Easy niya na eh. Dito, girl. Dali. It's okay, baby. Dali. Wait lang. Wait lang. Diretso talaga na gano'n. Ay, lumabo niya. Grabe, maano man inisa mo. Diretso siya naghali eh. Sino ang Sino mabaho? mabaho? Siya! Tuna. Tuna mabaho. Harap mo yung manay, dapat. Mabaho! Sorry, Okay. Tol. Hindi siya mabunot eh. Sa'yo na si Dai. Iko. Kaya ko na. Next question is, sinong matagal maligo? Nasaan ang ilong mo, Manay? O, ano? Ewan ko, hindi ko talaga alam ba't matagal ako maligo. Okay. Okay. Si Sino Coco. mas maarte? Wala. Wala naman. Oh, next. Nainig ka, Day. Pag-isip ka tabi yan, Day. Sino mas pasaway? Wala. Wala. Mababait po kami. Oo, lahat kami mababait. Sinong malakas kumain? Ikaw na. Daya. No, Day! Wala akong tumakbo na eh. Okay. Loko ka, Duday, ah. Sino ang emotera? Wala.
Matay ng pala. Wala, di ba? Wala namang Ikaw na. ibang pera. Ha? Mukha pa. Bakol pa nuya sa amin. Pangit! Sino mas pikon? Wala. Wala rin, no? Wala. Wala yan. Sino ang mas mabait? Wala mabait. Pantay-pantay. Bantay lang naman. Sino mas kuripot? Si Manay. Oh, explain. Kuripot. Di naman sa pagiging kuripot, matipid lang. Tama, matipid lang. Di ba? Okay. Oh. Parang alam ko na pag tumanda ako. Yun ito, timing din. Sino mas bully? Oh, ano kang yan? Ay, nasa mo? Ano yan? Bully. Bully ba yung ano? Kay Day. Oo, ang pangit. Kay Day talaga, minsan lang naman, pag sa katuwaan lang naman, di ba? Mga ganon. Pero hindi naman talaga, ibubuli mo lang talaga siyang tudo-tudo, hindi naman. Joke-joke lang. Sinong mahilig magluto? Hindi. Mahilig? Parang wala. Pag may lulutuin lang po. Yun lang. Pag may Pero lulutuin. wala. Wala. Sino malakas kumain? Ako din pala. Malakas kumain. Depende. Pag masarap ako. Oo, pag masarap yung ulam, yun. Ang pangit ko talaga man yun. Ano na? Ready for Halloween? Ang daming wrinkles. Parang matanda na. Kaya, Sino ang NBSB? Hello ba yun, Manay? no boyfriend since birth. No! Counted ba yung, masasabi ba pag sa text boyfriend mo? Hindi naman. Hindi, no? Hindi. O, hindi po talaga. Face to face. So, wala Face to pa. Ah. Ako na. Alam na, pagkatapos natin ha, pancake. Sino ang hindi naliligo? Sino yan? Ako talaga? Para kay Nunay. Oo, kasi wala si Nunay. So, si Manay Nagtago na si Nunay. Hindi ka pa. Oo. Gusto ko Kaya- may ikaw. Ikaw na Ikaw na, ba? Day. Lugi. Meron ba kayong ano ko? Mukha ko. Sino ang matagal umihi? Ay, ka Day mag-ano. Parang lumapad, bumilog ang mukha ni Manay. Madaya ka, pinapagpagan mo. Uy, Munay, manasuyok ka din ang anak kong tulog. Ano kasi, pag alam kong may kunti pang lalabas, kailangan ko talibras kasi parang ang feeling ko is ano siya, lalo tumadami lalo, parang ganun. Tsaka hindi ako komportable pag ganun. So, matagal talaga akong okay? Ikaw na, Day. Pangalamin na to. Ay, ako na. Nag-ang. Ang tanong, tadadan, dadan. Ang sagot. Sino ang plastic? Wala. Wala. Kaya ako na. Si Nunay. Sino ang magugulatin? Ako talaga. Parang hobby na ng sarili ko yun. Okay? Nang dahil sa kape. Yes. Sino ang hindi
Hindi na, virgin. Naiyak pa si Naya. Boy, 1, 2, 3. Ano ba explanation ko? Binigay mo lahat. Kasi Oo, mahal mo. Hindi naman ako nagsisisi kasi mahal ko naman. Minahal ko. Yun. Okay. Ang pangit Ito no? na. Si Boy, yes? After lang best pa lang si Boy. Kaya, Sa pa lang? Diba? Diyos ko, day ako na. Kaya, wait. Sinong hindi mahilig magsuot ng shorts sa loob ng bahay? Madalas nakapalit ka lang. Boy. Mainit kasi. Nasa tropical. Oo, nasa tropical. Kaya, parang nasanay na lang din. Tsaka lahat naman kami mga girls, kaya okay lang din. Tsaka hindi naman ako lumalabas ng bahay. Siyempre, pag nasa labas ng bahay, taka-short. Pag nasa loob lang. Yes, Sino ang pinaka maaga gumising? Nag-loads do. Ano po, nakasanayan ko lang. So, kahit ano siya, yung, halimbawa, alas 3 na kami natulog, magigising siya ng 5. Diba? 4, ganun, natulog pa siya. Hindi, siya talagang Pinakamaaga. pinakamaaga. Kahit anong puyat niya, maaga talaga po siya Oo, gumising. totoo. Kahit kapag nag-iinuman kami, maaga pa rin Maaga talaga. siya. Oh, ikaw na, Boy. Ay, ako na ba? Sino ang mayat maya ang kain? Nuna. Lugi! Lugi! Hi, Nunay. Sinunay! Susuntokin ko yung sinunay eh. Pati ba explanation sa iya? Ito na. Sabi mo, para yung kay Nuna. Para kay Tuna. Kasi lumayas na eh. Nilayasan kami. Te. Pangit. Parang mas lalong lumapad noo ko. Ba't pag sa iba, ang cute ninda? Oo, bakit sa amin? Ang pangit. Grabe, parang mas lalong lumapad yung noo ko. Okay. Ako talaga nawala yung ilong ko. Okay. So, nawamalay. Ay, ako na. Sino mas tahimik? Kala ko, busnet. Hala, last na lang. Mas na lang. Oh, bakit tahimik ka, Boy? Pinalakihan ko na po. Isa rin yan sa mga trip niya. Sinasanay niya. Sino ang madali, mabilis, malasing? Wala. Wala naman. Wala Mga naman. matibay. Oo, tibay. Tibay naman. So, that's it. Wala na po. Ano namin, grabe talaga lumapad yung noo ko. Mas lalong lumapad. Ako, lumaki yung pisngi ko, tsaka nawala yung ilong ko. Kulog sa dungot. So yun guys, sana nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo. Napasaya namin kayo. Kung tumawa kayo, please comment po. Wow. Ito medyo mag-edit na thumbnail. Ano pa yan? Anong title? Husgo? Sabi ni Manay. Oo. So, Para may ba, sino. Para, baka man siyang English. Baka sino ang, ganun, sino ba? Pwedeng pang Halloween na to. Pwede pa tong pang gawa ng banana bread. Tsaka pancake. Mm-mm. So, okay guys. Tapos na kami. Dito na nagtatapos Dito na nagtatapos. ang question and answer portion. Ang question ba? sino ang... Sino ang sino?
Charot. De, thank you guys. Takits tayo ulit sa susunod na vlog or mukbang. Okay guys, bye! Thank you! Thank you for watching! Ay, like. Please like and share. And then, huwag po kalimutan mag-subscribe sa aming channel. Bye! Bye! Salamat!